Magandang hapon, Sir Ben, itago niyo na lamang po ako sa pangalang maestro. Bantog ako sa ganitong panaglan, lalo na sa mga batang naging bahagi ng aking mundo bilang isang simpleng guro sa unang bahagi ng elementarya. Isa po akong Bicolano at tubong Albay. Ang ibabahagi ko pong kwento ay hango sa totoong buhay noong magsisimula pa lamang ako magturo at piniling madestino sa isang liblib na baryo sa Manito, Albay, kung saan naka-experience ako ng isang makapanindig balahibong karanasan na kailanman nanatiling madilim na parte sa aking buhay. Taong 1993, pinagtibay ng panahon ang aking kapalaran na matupad ang aking pangarap na makapagturo ng kaalaman sa mga bata. Noong bata pa ako ay pangarap ko na talaga maging isang guro tulad ng aking mga magulang. Marahil nasa dugo na talaga namin ang ganitong propesyon sa trabaho. Isang retiradong guro din kasi ang aking lola. Dahil sa kakulangan ng edukasyon sa mga liblib na lugar ay sinadya ko talaga magturo sa Manito. Isang baryo na napapaligiran ng mga nagtataasang puno. Natapapagitnaan ng ilang bundok kung saan sa dulo nito ay bangin at tanaw ang matayog na bulkan ng Mayon. Sa ibang bahagi ng kabundukang ito ay makikita ang isang maliit na lawa ng asupre na nababakuran ng makakapal na alambre. Dito rin nagmula ang pinakamalaking suplay ng kuryente, pero sa panahong aking nabanggit ay wala pang elektrisidad sa napuntahan kong baryo. Napakasimple lang ng pamumuhay ng mga naninirahan dito. Pagsasaka at pangingisda ang pangunahin nilang pangkabuhayan. Walang makikitang sasakyan dahil wala namang patag na kalsada. Kailangan mo pang maglakad ng ilang kilometro bago marating ang naturang baryo. Matarik, mabato, madulas ang daan. Ngunit ang lugar ay punong-puno ng kapayapaan. Malayo sa ingay ng syudad. Ang tirahan ng bawat pamilya ay gawa lamang sa maliliit na kubo. Sa gitna nito makikita ang malaking kapilya at paaralan na gawa rin lahat sa kahoy. Masasabi ko na voluntaryo ang aking pagturo dahil isang malaking karangalan para sa akin na mabigyan ng kaunting kaalaman ang mga batang kapuspalad, lalo't ayaw ko silang lumaking mangmang. Sir Ben, bale edad 7 hanggang 12 ang dapat kong turuan. Pati ang mga nagdadalaga ay isinama ko na rin sa hanay ng aking klase. 3 kaming maestro na nadestino sa magkakaibang bayan. Sipnayan at agham ang aking itinuturo. Mga bagay na magbibigay sa kanila ng karunungan upang hindi sila mapang-iwanan oras na mapadpad sila ibang lugar. Sir Ben, nung una hindi sang-ayon ang aking mga magulang na magturo sa baryong iyon. Bakit hindi na lang daw ako magturo sa syudad kung saan kikita ako ng angkop na sahod kada buwan? Para raw akong sirang plaka na mas hinangad na mag-abot tulong sa mga dukha. Tinalo ko pa umano ang isang pilantropo na tatakbo sa politika. Hindi na ako iba sa mga misyonaryong naglalakabay sa malalayong lugar para magturo ng salita ng Diyos. Para sa akin po Sir Ben, ginagawa ko ito bilang pasasalamat sa dakilang lumikha. Alam ko kung paano kahirap para sa isang individual na hindi man lang nakapag-aral. Kaya magtuturo ako na bukal sa aking puso kahit na maliit ang aking sahod. Ang ngiti ng mga bata ang magsisilbing gantimpala ko bilang isang maestro na maghihimig sa pananaw ng bawat isa sa kanilang pangarap. Noong makarating ako sa baryo, una kong pinuntahan ang bahay ng Kapitan del Barrio. Masisininan ko itong kinausap tungkol sa aking adhikain bilang guro. Inilibot ako ng buong tagapangasiwa sa lugar bago dumako sa isang abalang gusali. Nakita roon ang napakaraming batang tahimik na nakikinig sa klase habang magiliw naman nagtuturo ang isang guro na babae na hindi naman nalalayo ang aming edad. Pumasok ako sa silid-aralan at naupo malapit sa bintana. Hinihintay ko matapos ang klase bago kausapin ang guro at mga bata. Magpapakilala na ako ang kanilang bagong maestro. Nang matapos ang klase ay doon na ako gumawa ng eksena. Nalaman ko na rin ang pangalan ng magandang guro na si Teacher Annie na nagmula pa sa Sorsogon.
Maya-maya, dumating ang isa pang teacher na lalaki na nagpakilala sa pangalang Lloyd na medyo binabae kung kumilos. Ito naman ang nakatukang magturo sa hapon. Tulad ko, voluntaryo rin silang nagbigay ng serbisyo pang-edukasyon. Teacher Annie, ilang taon ka na ba nagtuturo dito? Nakangiting tanong ko, magtatatlong buwan pa lang. Ako ang pumalit sa dating guro. Saka si Lloyd naman ay bago pa lamang dito. Sagot naman niya, ganun ba? Pareho lang pala kayo bago rito. Bakit pala umalis ang mga naunang guro? Bakit hindi sila nagtagal? Mukhang hindi naman pasaway ang mga bata. Nakita ko nga kung gaano sila kaseryoso matutong mag-aral. Maganda magturo sa ganitong lugar. Tahimik at payapa ang paligid. Tiyak makakasundo ko ang mga bata. Mababait din ang mga tao rito. Lalo na ang pamilya ni Kapitan. Tama ka. Maganda ang tanawin dito. Sariwa ang mga gulay at isda. Araw-araw palaging puno ng pagkain ang mesa sa aming panuluyan. Madalas din kami bisitahin sa gabi ni Teresa, ang bunsong anak na babae ni Kapitan. Nagkita na ba kayo ni Teresa? Ito kasi ang nangangasiwa sa kapilya tuwing araw ng linggo. Si Teresa rin ang nag-organisa sa pari na mag-alay misa na nagmula pa sa bayan. Nagwika naman ako na hindi pa kami nagkikita ni Teresa. Pero nabanggit na ito sa akin ng punong kapitan. Sinamahan naman ako ni Annie sa panuluyan na ilang metro lang ang layo sa kapilya. Malaki ang bahay na halatang sinadyang pagandahin para sa mga nadidistinong guro at ilan pang mga katekista na nagagawi sa lugar na nagsilbing magandang pahingahan. Sa likod ng bahay ay maraming nakaimbak na troso at tabla na tila balak palawakin ang panuluyan. May mga abang kasi ang taas nito na tila gagawa ng pangalawang palapag. May 4 na kwarto sa loob ng bahay. Kaya may 2 bakante na maari kong pagpilian. Gayunpaman, ninais ko makatabi ng silid si Teacher Annie. Ayaw ko kasi sa bandang dulo. Malapit lang kasi ito sa likod bahay kung saan nakatambak ang mga kahoy. May posibilidad na pinamamahayaan na ang ilalim nito ng mga ahas, lalo't malago ang mga halaman. Pagsapit ng takip silim, ay biglang dumating si Teresa kasama ang kanyang mga kaibigan. May bitbit silang banig, kumot, unan at mga pagkain kabilang ang mga sariwang prutas. Kasunod lang nila dumatong si Teacher Lloyd na halatang pagod sa maghapon na pagtuturo. Matapos ko makilala ang bunsong anak ng kapitan, ay nagmungkahi ito na huwag umano ako lalabas sa kalagitnaan ng gabi dahil marami umano mababangis na ligaw na hayop. Malambing ang tinig ng dalaga. Nakakahalina sa paningin ang maamo niyang mukha. Hindi nakakasawang pagmasdan. Ipinaalam din niya sa akin na sa susunod na mga araw ay ilang anluwage ang mag-aayos ng aming panuluyan upang dugtungan ang bandang itaas. Sir Ben, matapos nila maihatid ang mga personal kong kailangan at pagkain para sa aming hapunan ay agad naman silang umalis. Sa tapat ng maliit na mesa ay mas lalo kong nakilala ang mga kapwa ko guro. Napatunyan ko rin na pusong mamon talaga si Teacher Lloyd. Inabot kami ng ilang oras sa hapag. Walang tigil ang aming kwentuhan habang nilalantakan ang masasarap na putahe. Malalamang buong paligid. Walang tigil sa pag-andap ang tanglaw mula sa 3 kandila. Gusto ang suplay ng pagkain kaya malabong makaranas kami ng gutom. Upang mapabilis ang gawain, ay nagtulungan kaming 3 sa pagligpit ng mga kalat bago nagtungo sa kanya-kanyang silid. Pagsapit ng hating gabi ay saka naman nagkaroon ng duyog. Ang liwanag ng buwan ay binalot ng dilim. Animoy naghahatid ng isang signos o kalamidad. Kinaumagahan ay nasasabik akong pumasok sa silid-aralan para sa unang araw ng aking klase. Ipinabatid ko sa mga bata ang tamang pagbigkas ng mga salitang mabilis lang nila mauunawaan. Saklaw ko ang sipnayan kaya ipinamulat ko sa kanila kung paano matuto magbilang. May edad 12 nga na hindi pa kabisado ang numero mula 1 hanggang 100.
Bagamat hindi ko sila masisisi. Kulang na kulang talaga ang kanilang edukasyon gawa ng lumaki sila sa bundok. Sir Ben, sa unang linggo ng aking pagtuturo ay hindi ko alintana na may kakaharapin pala kaming peligro. Isang pangyayari na susubukin kami ng panahon. Isang araw ay isa-isang nagkakasakit ang mga bata. Bigla na lamang sila inaapoy ng lagnat. Dumating sa punto na isang paslit ang binawian ng buhay. Naisip ko noon na baka dengue ito na nagmula sa kagat ng lamok. Sa panahong ito ay hindi pa masyado maunlad ang medisina. Kahit nga gamot sa filariasis ay hindi pa tuklas. Ilang mga tao ang nakakaranas ng pamamaga ng mga paa kung saan banda sila kinagat ng insekto.